Balik tayo dito sa Dagupan City. Pagpapalit naman ng mga sirang manholes sa Dagupan City isinagawa. Para sa detalye, nagbabalik si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report! Isinagawa ng District Engineering Office ang pagpapalit ng mga sirang manhole sa iba't ibang bahagi ng lungsod bilang bahagi ng kanilang kampanya para sa kaligtasan ng mga mamamayan. Ayon sa mga opisyal, layunin ng proyekto na maiwasan ang aksidente sa kalsada lalo na sa mga lugar na matao at madalas daanan ng mga sasakyan at pedestriana. Inaasang matatapos ang mga pagpapalit sa mga susunod na linggo. Patuloy namang hinihikayat ng tanggapan ng publiko na mag-ingat at sumunod sa mga pansamantalang traffic advisories habang isinasagawa ang mga pagkukumpuni. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.